Hello guys, good day sa inyo lahat. Narito na naman tayo muli at magluluto naman tayo ngayon ng hinalo na cassava with langka. Ito ang mga ingredients. 3 cups of cassava, 3/4 cups of sugar, 2 tablespoons of ripe jackfruit, half teaspoon yellow food color, and 1 can of coconut milk. So tara na at ating umpisa ng lutuin. Pagsasama-samahin lang natin ang mga mga ingredients. Yan, lagyan natin itong gata. Sunod natin ang jackfruit, sugar, and yung food color. Sabi natin food color. Yan, haluin lang natin ang haluin. Lagyan natin siya ng food color para para attractive yung kulay. Yan, isasalang na natin. Madali lang siyang lutuin, tapos ang limang lang siya, 5 ingredients lang. Hahaluin lang natin siya, hahaluin. Kaya ang tawag sa kanya hinalo. May iba kasi tayong tawag. Siguro sa iba kalaman. Pero sa akin hinalo. Ayan. Natin siyang titigilang ng halo hanggat hindi siya ito kasi masusunog siya. Then, pag ilalagay lang natin siya sa medium. Ang apoy. Ayan guys, luto na yung ating hinalong kamuting kahoy with langka. Ayan. Pag medyo matigas na yan, pwede na natin siyang hiwa-hiwain. Depende sa gusto nating size ng paghiwa. And then, yan, pag may mga na siya, pwede mo nang siya ibenta ng pa-slice. Okay, sana'y nagustuhan ninyo ang bago kong recipe. Don't forget to subscribe my channel. See you on my next video. Bye!